Lutar sa sumay. Naad na kaya tanong ng hadis. Mana niya na so kung katatantangin ka kuwalin sa kapamagusay niyan sa agama, ikhlas na umani isa katantang sa timana tantang upama na adin ng Allah sa malaikat sa timan na pagpalat niya ng langit na pagpungangarapang wala sarilaan ka wala sa taman sa kabang kita sa dunia sama umani isa katantang sama na to na mga piratan na mga tumpunga dua dia na magkabanin po magkano si Uboy pero di na malakay pa na sumunsaya ikadua na may kung apunga na tatano na pero ng mga malaikat kumu magfuran lakum pamanindig kano doon kakirilaan kano sa dad na lamba dusan niyo ko Allah sa Tigo ng mga malaikat mga puda, wekat na namin na kaya na kumakadunsan na di mag-ikhlas. Ayaw to plano, ayaw to pakaisa ang mga malaikat na ayaw buat kailan na sumag-ikhlas. Ayaw ko na inisumbo ko Allah, na apiyas yung mag-ikhlas na rin nilang ko. Tila man, apiyas yung mag-ikhlas. Amin na kalap mo ng mga malaikat o pamati, nakaprap kong si mag-ikhlas ang sudi. Ya Allah nato na niya so mag-ikhlas ikun wallah kad buddilat sayyiatin hasanat so mag-ikhlas na so mga dusayran na biriya ko mo ng mga balas inuna ang urme kau ba kalakay mag-ikhlas malakay ka pa amalutan na yan pakalayat na kapistorya malakay ka ato na ipataro na ikhlas dia tiap bagariak na yang danatir Allah suratul mulk itu alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ahsan so Allah na inadniyan so kapatayan so kawyag-wyag katubnang kanunian o antawa arkanoy ahsanu amala antawa arkani pipi sa gulbog literally na emano to na pipi aniyan so gulbog yan pero tafsir yan na ayyukum akhlas antawa arkani ikhlas sa niya nakapugama din ayyukum akhlas wa amara tama to na ikhlas ato na alim dari day pero na ikhlas sumatauron na di kan sebab kate ay tutup sang sa so di matao na para dia tukon ya anto na what is the meaning of ikhlas na basoto Arab na ayam rana unian na lumbus sa bunayon na suat ko Allah lumbus abunayon suat ko Allah yuto ikhlas yang betul si Bapak Faisal Abdullah yang di bagi istorya lagi sa mga lulutang na yan dia manariagian kaya madalam na yan nakakalilid si Inas kedabang saan kaya makagiling na yan nakakalilid si Inas kedabang saan kaya bundarin saan kaya pagayawan na pada ubangsa niyo si Alim Dariday na bangsa niyo si Maulana Faisal na si Maulana Faisal Allah yarhamu na ad nakatiro yan na lala yung dumpukulog sa ikong mga bayan adi niya ditiro isa ang margum penggelbukan sa iko agama na ikhlas ito umano man yun din maaloy isa ang margum penggelbukan ko kapag agama na ikhlas Allah siguro kami Abdul Wahab Matabalaw Amirol duty pinakamapuro yang guru-guru ako so ay pandapat ka atau kan apa na yaman ni na lalayong tanong mangukun kayong takatiro Allah wa man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada sita wasingayo iyan nakimpurat mo niyang Allah
nanggelubog sa mga pipiya amal. Ada pipikir niya no, asikuto niya ku Allah, kasibu ku Allah. Nagyuti ikhlas. Ayaw mana niya, napipikir ka, asu-asu at ku Allah. Ayaw sopa ka ikhlas, nakapanakabor. Iya pakabubaan, nakapakilay-lay. Si isang kaya hay tika diyan ka iya basa. Na niyukit mamusa ka sandaga na di kong di katiruan. Saya kagak nakagasagutan o opposite o ikhlas na English. Ay English ang opposite to ikhlas na high class. Ikhlas ado high class. Yung ka high class na mapuro adar pa. High class. Ay mana niyan nakapangimpuruan, makititingan. Ay pipikir niyan nakapanggilbukan niyan anong kabantugi, kaan may ileda kung narimbangiyan. Subitong kulangit na pagtitay ko bauban. Mga ngar na ala kapag isisinaw na yun kung narimbangiyan na pagkaparamataw na sa saganaraut. Yun. Na nasopat ito. Kaya karag niyan, nagusambra sa latanan doon ang besarag ang taupan. Binagis sila sulap na pagkaoryanan ng panaw. Masisinsulit ko mong kuunda sa pundaraan. Kaya makatokaw na matagmayan sa panaw. Ang tanto amara, binakuta ka pang impuruan. Nalaman namin ang impuruan na ito, suwan na nakapangalimbuban. Langon na mga limbuban na ipulo. Nalaman mabuha mga impuruan na ipulo. Ito? Usaman ko na mag-ikhlas tanong. At yan doon ay pangalibukan tanong na kinanglan na ikhlas. Ikhlas. Yang kaya kapag ikhlas, adita na itiloon, na si imong sar sa kapaganan, na pilbaraka, ang kapagasuatan. Na si imong sar ko kapagamal, hanggal bot, na pilbaraka, magaan pakapas, insyaAllah. Na ina po di makapas ka dito mo, Allah. So Peter iyakin niya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sakna tiyan na igira miyambang niya ko, marunong na luwakan sa kapabang niya ko. Na utarima awallah na mabubaya ako sa isa. Na utarima awallah na mabubaya ako sa makamagatos. 100 times. Tignan na Umar, ino to. Tignan na utarima awallah na mabubaya ako sa isa. Kasak na inayunan niyan. Ak na batarotog so katawi ko kamapiyaan. Na uli niyan tarima na mabubaya ako sa makamagatos. Ino to. Piripis yan rakan sa tumong ko, kamas katawan niya, nakamarataan ko, na yung mapia na sudi yung katarima Allah. Allah? Subhanallah. Na. Sabab roon na inutano kinangla na mag-ikhlas tanong. Ay katikinangla na tanoron na miya ito sulitan o di mapagamal, na may pangadi marsi ay ikhlas na kanugunumaran dengan miyaras sa iroman dang koran dengan umaran dang. Mararasara sa ikan ada pun ikhlas. Na api ama itu nasara ikhlas. Na alhamdulillah. Na maka ko masubalas. Na ayap penariyo ba mala, ama pengelubog ka na marresyo na ikhlas. Hindi ka na iron na sutigi Mustafa andun gi gurutan to ay sa ginakata no kapamang ne sudiga kano may to mala. Ti na mabiya kaptero on sudiga kano mala may to. Ti na po man kuta may to na may to ibugin. No mala magpunta do sa mala nagumay to na sa ayun gisa may to na sumay to kibugin yan. Mala may to. Dapat correct. Na. Sabab san na inutan og suto. Nakagigyan kay dunia na ingedas sarigida na adongan na ditatap. Temporary place. Pagawaan tanong sa dunia na sundan sa aluman amori. Now what if you planted have you harvest? Sabing sapya mo lang ka na yung kamapulagulat. Diba? Anday inambarutaw na ayak kabaran kanan. Nakayasan sapya mo lang ka na yung kamapulagulat. Na resin mo na mag-ikhlas ka nga makasulta-sulta. Na ino'y dunia magawa tanron. Badin sukyaw no nagyang kayayaman na isa ko panganugunan tanwa pamilya. Isa ko panganugunan tanwa yaman na sa grupo. Nang takwa Allah.
ayat na pakidarapaan mo Allah na swing dak kadarandang. Mana suka paka surga, baliin Allah suka mulia na surumpi surga. Nagyan ka mga pagarinian, mga mataian, mga luksyan, napakasabaran siran wallah. Nasampian wallah suka kirata ginawaran sa kasusunod na kapipya. Ginawa, akasabapan kami suldiran ko surga. Nabot naman sukyaw na nino. Ati, tiray pagilutan niya na bisa ko sa tanong limu-limu, dat mag-utiray ma wallah. Ayaw mo na niya, nag-iluksang mo to, luksa, ayaw mo na niya na magariri mo muna. Bubay niya. Pira, bubuiya. Na pira upama. Na ayaw pagilutan niya na rin madulan. Nayaman na niya na andap man mapita, nandap man isagawi, nandap man na may ka, di tanong katawan. Ayun may kapatay sa kanapas. So pitero ako na, panabad no ba ayak kapatay tao na pantag ko paniyakit. Anda nga ka na nariterol, so di ka na di makambantay sa YouTube naman nagiurak ng kadik-kadik ka pero asa ibuntal ka sub sakit. Miya ka umakanan to na imiya swa ini buntal ka to patay. May bato to ka turo. Natiganim dari dai pamanak na mapakapapatay si sa ICU. Naron tatago ribat. Ang ino gusto to. Kan ibot ka na maupuan ma ICU na pakapapatay. Apiray miya ICU miya na survive. Naiman to na maragam dangi kana. Andulab si mano to. O pag-usaratano so pakapapatay. Napalitan o pakapapatay. Kakna mo po sa sakit na iya putay. Katanya mga lukstan mo yan. Piray karumai. Piray karumai. Niya sakit sumama piani sakit tumubay. Niya rasa-rasairon. Niya kapia so piani sakit. Niya tayo so piani sakit. Pero to, pero experience yan tanong sa. Isama na to na so kapatay na kanabaw po ito sakit. Sa nakaw din sukar sa sakit. Sa nakaw din sukar sa kapatay. Upa kayong manuro na alhamdulillah. Di ka na upa kayong naubatan nagpapola na naman. Oh, nasarada tanto uwa. Taprar ka. Naway. Oh, siya guru ako dito. Kaya mana niyan, nagyang kutuwa, pangapapatayin, nanang tanong, kandi ikaw mamagyan, na yastakhiruna sa, wala yastakdimun. Dikindun, dikisurun, mana niyan napansuka pa ka mo agyal, kandi ka pa ka man yan, napamaybay ka rin na Robinson sa tagman. Kullu nafsin da'iqatul maut. Na wana barani wana pale pagkataam ko kapatay. Sama niya, o mandulsing ka so kapatay, ito na itamyan. Lagi di mo siya so kapatay na natamyan. Kenapa za'iqa? Na kenapa ketaning mo? Katanya mga ustadz, kenapa ja'a al-za'iqa? Sikin wa mudhaw. May natam. Sama na ito nagkatam. Sama na yan. Upang mga matamhan, ito na itam yan. Mapait o mamis. Mapait o mamis. Ang katawan-tawanan. So, bitara ang dami yung nako-diyaga. Evaluate yourself. Hasib nafsa. Ito ang kaaginawan ka. Sama na yan. Umabaka kakao malakal maut. Handa na ba kayo? May paradukan, no? Allah sumalakal maut naginan malaikat ay nidinan wallah akirot sangkot assignment akapamuno malakal maut ikabaw katuroon na malikul maut malakal maut malaikat to kapatay malikul maut ay amuay munda ko kapatay din na bon pulagwi nagyanan lang po palagay na inuray para doon. Isaw to pa mga paginaintay. Subhanallah. Allahu Akbar. Nakagyaginan. Di tanong ba tawa ni kapagaw mga kapatay? Ayap manaptero ng mga pawal. Knabas kano. Oh, siran. Ayap manaptero nila. Nakagyagianim dari daya. Dari kami pagito kaway. Wallah sukapatay. Kakamur ka na ko. Katawi ko. Ikaputay ako. Udi ba naman ang awak to? Abang hindi ka subingi.
within 24 hours na sabing ako. No. O kapat maparatay nga putay ka ko pitugo inabiya so ka pagasinga ka. Ya pasangan di karo mga. Asome nga natin buya. Mga di katawa ya pitugo inaputay ko. Bagan na isisinga. Nagumuro ko man. Api ako dito kung sani. Nagumuro kan. Nagano ko pa mo. Kaya pasangan. Na umada kelaya mana niyan na putay. Wad na putay dapat mo maswadilin na isa kang. Within 1 week na putay ka, namatay ka dito. At yan man nariyaw niya. Taya ini patay niya nagigitiro na kaya COVID na airport. Magunod sandong. Na idol, that nisu. Dan wanda mga di walay tanong na bawa niya kon. May ka mga labutan o kaya di isa nga sakit na magugit sandong. Magunod sandong. Yes. Uli ko to? At na miyatay ay nipantay niyan na sawan. Dapat mo maswa ko niyan, betul na miyatay pulo mo rin. Miyapotol baso. Dapat mo umuri. Miyatay pulo. Subhanallah. Dapat. Alim dari day. Apa man nagtiro nga bisa tomo ada katokaw isuka patay. Yes. Kaida katokaw naripara duka. Mapipikira ububud na may naputay ako. Paya nakananga di dulu na gamay ko na miyatay ako. Na mapitak man ada ka mata ububud ni man kay kaputay na miyapitak. Nagito ni masuswa ya. Napakapiyaso para tayang ka ko Allah, napakapiyaso para ngayon ka ko sa nakawisa na ko. Kaya bakaw mga kukatiro Rasulullah, khairukum man qala umruhu fa hasuna amaluhu. Mapiyar kano. Tindus ra bawar kano na sumelan duo muriya na sa mapiyai amal. Na ayam maratar kanu na sumelan dua muria na raksa barata yaman na tiga alim dari ayam mapia na sumelan dua muria na mapia yaman na kaya may ka marata tay mabubagtay yumor na tidak bisa mapia na pagamal ka na kau mabubagtay yumor na di kaya tanggap-tangka na amal ka mapia na matas kay yumor na may apod ka ko ayatin dusrabaw. Subhanallah. Allah suka patay na kena ubaanan di mapagidan bertiga ayah patay na 60 over 60 namanya senior tapi rai isipnya metersatian inaknya lagi aku terkeno panggawai nasa salud no pandai bida so panggawai aku so pandai. Ayaw no yang mo na panggaway nasa salud panday na bud miya motor. Tapi ino kana itu niya ang budon. Jadi itu pa kada na bersih na yan. Yes. So umur sa nga dunia na upama ka keun tanong su evolution. Kabatan udun pagi tunga aja yang kaya umur sa dunia. Na sumya kal do umurian nakati sa umurian. Umiyan giyu na yang mo nanay na ino miya kaswer kano. Ugay na yak kalilin da miyo sa isi na sakam. Why? Paganero from birth to 10 years. Ipunggo kini bota na kana taman sa 10 ragu na idid ka. Na ide duto ka tatagin mo. Pagayong araw. Yang kaya mga mo tak ada masa puluh lagu idit na may kamamakalasiran na tira na ay kita taginupakan mo mo datarakan mo taginupun isa ko di muli-muli mo dataw yang suatu amiyatay na sikwan dataro to pa ma taginupun ni rampon to 11 to 20 na mirampay Sweden sa 10 lagu isa taman sa 20 ragun na ide duto mo nggaso ngena na ba ngena ato na ito ang ngena ayang ngena na upang mga pagatu di PPS English yang kati mga pagariyak na mga bubek na mga professionals na wish ayang mana niyan na manggangaso ngena manusia ngena pero ayang ito sa butitan ron na sukapuro ambition sukapuro ayang mana niyan na imagination so imagination na tidak miyakala so imagination na betul na tripping Nihirap niya ka so tripping na hindi ka rin pero nakiala ang kong.
Yuti sababat na wata mimbul sa tera-terakayan. Kinilas. Natutuyo ko na yan, di malalagoy. Napugumi sa kaon niya Fortuner. Malalagoy ko karsada, napugumi sa kaon niya Fortuner. Nalip-lip manirabad ko. Pip, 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 pip. Palat mga tukaw na, may salimpuag ko yung burnal. Niyada sa pamigaran yan, iba palalagoy. Through his imagination or tripping, na yapipigir na yan nas kanini driver sa kodwa Fortuner. Dasar pakakwarta niya, dasar. Kore ko to. Lawag niyan sa helikopter na di pamayabayan. Helikopter! Yapipigir na yan, napakina yung helikopter. Yes. Isa ko martial law. Na sa helikopter na paumar ko tanong saya sa mabudi ke kawas sumama atau may tibig na yapipigir na yan na bagibo siya mo yan ang utang mawid sa armalait isubra sa hukwan jangan na tripping hindi ko kanto ang board ari ko pili ako na yan kenapa ako profesional na digin sa buto noon na makapili budak mo na tripping first trip niya bad trip tripping wala ito trip first trip maguna tumong kalas gitu maguna tumong kalas miya bird trip na yaman yan na miya ko na pamigaran yan tripping pamumulo na di lanta-lanta papanok di kaya 21 to 30 na meron pa yung Sweden sa 20 isa tama sa 30 na gun na oras ito ay that is the time of efforts ay makatataling umaro na panamar sa kaguo ko panaguntaman ay mananiyan na waya kakukurso na dyan ka na buloy ka alim na nanguana pangadiyo na laboy man doon sa marawaya may kadakdal isa nga so tao natin ito na ikiniga-diga kelas kinakapipita na sa mga nakigindi na doon na loga na gagawin na gigi kunin lang ang utako niya plano na yan pa mo o siya po ay ambisyon niya o siya magusumsi ko ay mana niya nakandugang kung naman na marandugang na namulang pa na makakukuha sa ticket yan na promo ipagdain sa plane na pauwi yan na January 5 o di mapursa mo tadi isulubon sa baklaran nanigo niya na kuri ko to o wala mo mapigirin na mapugator ni Haido ay kaplano niya nakaligsublo sa Mindanao State University YouTube ni masuswaya api ang na plano na sanguta 21 to 30 na roa yung mga nagkusaro tao sa panaguntaman na alikirang pa yan sa 31 to 40 ano din yun 31 to 40 na ayang magmugulanan na nga na bangana kan na nga lidas so na agun na nga ano na ito ano nga ay basa Arabian na hawan nafs simbayan ng mura nawang uta hawan nafs na tingin na nafsul hawa dia mura nawang na po manboy na ke kuana atau kedisman ke ina nang na cellphone igida kewe kedak sabah pamana search na ki suratun na battery low na di teruk na mura nawang na low bat mata nanti yang lobat lagi itu na battery low sama tu na bat low na bat low bat low battery low Petronas gas so kuana isuga sula Petronas gas Petronas keklipat simbuya nomor ano so astagfirullah na egabol so nomor ano na astagaman simbayan ng maranaw sudah hawla na ikay balso ng maranaw na lakaw langan simbayan ng maranaw sumurua kampilang ataw na ikay balso ng maranaw na marwang kaya ruruan sa marwang kaya tatigan sa kampilang ataw uri ka na? sama nuto na yung magnganga na sukala o nafso nga nagyang nga na di kagaga kaya mana niya nangakunon ditugigan wala nga lang atin yung mapugis inuto inilalang sa ikunaraka sigo ko no Allah ta'ala so Jibril
Tiyo na sunga ko naraka. Kayo na makauma ko naraka. Nasumiyong konso Jibril ko Allah. Kadnang udod na kaadno ka ipangal konso naraka ko niyang kabubay yang kapakasubyin. Ay nuwi, tanto ama mayaw. Kaayak kayo unaraka. Ayak kayo unaraka. Nasuguso mayaw ro na ignaw may numutaw na pangatataplin sa mga tinay. Miyadaya ka muna sa miyaw na. Kaman huwa khalidun fin nari wasuqu ma'an hamima faqatta'a ma'ahum. So mga tao ko naraka na pakainom sa mayawaig na yakayaw niyan na pangatataplin sa mga tinay. Subhanallah. Mabasaan natin ko Allah Ta'ala ya Jibril. Sigang bisita ko surga. Kaya mga umakong surga na sumiyuro ko Allah. Tinadid na kaadun na kaaipang uyatun sa kapakasurga mo din di kabubaya. Ano ari surga? Dulu sudah mailay mata. Daman gutangila. Di kagamas sarasa karn demok sang kapi akap karn demok. Allah. Allah. Mapasado to tikuno Allah Ta'ala ya Jibril. Sigang bisita sa mana niyan nakuan. Sigang bisita si sa dua dunia. Kapag po na yung makapibitari. Sigang bisita sa mana niyan nakuan. Dunia. Kaya ko na mga bisita sa dunia kaya titina di paoma. Kaya ko na mga oma na sumusudod. Kaya kung buwa miya teruyan ko Allah. Tikuno Allah isina kami ati. Tiya muna di ko kira mamimikiran. Tingnan to. Tina sa dunia na ayat ni lalang sayron na baya ginawa. So naraka na ayat ni lalang sayron na baya ginawa ko dunia. Yang mana niyan na sadda may kumat. Sadda may kumat o ayat mana niyan nakuan. Dunia namanya sigura dua mini dilugi yang ko naraka. Dapat yun. So mga mga aulia, mga ulamatan na gira ini sekiran. Alem, guru ame ando na mana napso. Na isbegini gira kerarangit tanaman do gegeni-geni tinati pso. To napso, tegu ingat nga dikepno. Yuto ko ni napso, pso. Tegu ingat nga dikepno. Yes. Ibutati ko Rasulullah. Kaso napso na ubging kaswata Adam sa isa kabalinta da bulawan. Mandingan-dingan yan na umadua. Na ako na madua na matiro yan na umatalo. Na umatalo na tiro niya na umapat. Ay! Apakah penoon na subuto? Kung na imanaw to. Kasoy kang umatiro Allah. Kaya ka naroon doon mga memorise. Abo din mga memorise na sa din makadalangan. Allahakumud dakatur. حتى زرتم المقابر يا قبل بنركن نكياتي تيبوا إيو وانت أي كلانون أنت أي كدقلانون حتى زرتم المقابر Taman sama kambisita suuman isar kanuh kubur. Subhanallah. Anda tahu itu mata taman ini 31 to 40. 31 to 40. Ayah problema ron nanti. Kapag mau idan 41 to 50, that is the time of sickness and illness. Malakas sa pito lapis sa bagus sa kapakabulusan yang kupimbarang agama. Pimbarang sakit. Laboy mo pagkakapun sa harap. Arthritis, diabetes, ay kutuman na diabetes, astagfirullah. Dia ko na na high blood, amay kami ang adagdaw, tira na complicated. Ay apakatutugon na maninitis. Kita ni alam ko. Sakna yang guys, si gumagari-gari, sakna yang kasapul na lupa. Ay man na ay dadang na running 50. Iseri orang lagi yang ada 41 to 50. Kami yang damar mana? Yang damar mana? Ayah kakak-kakak kami, asoy alim-alim bisa kembali. Maka surga Allah yang akan mutiari Allah.
na yaman yan na yung udam yang usyat si kay gugugumi naskan yan ay kaka nasak ni Ari galudugo kami si Alim Mordia so yaman ini na sakit barang-barang gurun niyo man na nga ako bibina man isa na ilaman na nga kaya larang itirang tanong Allah brilya ako ni after ako na may kasakit yan ang bibigyan ko na mga lulutan nas kanong kataya si Juan ari isulutan ang yakamukor kanong kauto ayaw mo nawata kano to ari Cardawi ayaw mo yakamukor kanong mabuhat tangraya kita rumah sakit kari magwawang natibuli sa una ari Burdo ayaw man yan na Ramadan 2016 na ayaw kumimawa ko daw ng maranaw nakapriba kagyutusok kaya pa ako mga kuko ay buat daw na sa doon katerangan naman napadoon sa panapa Ramadan 2017 Kambakwit Sage Ramadan 2018 Kasuburno Barangay Election Ramadan 2019 Kasuburno ang local election Ramadan 2020 COVID sa ngayon Ramadan 2021 what else? Naubig tiga alim dari na yan kuda na COVID tiga ngutang yang na torneo sumi orang naga ya ayah para taya corona lim na maga antik na maga ni Peter Duterte September 2021 Saragu bunai ini ramsa na lima teru aginan ini ang ningka teru na kay buboy-boy aniran ay inuari iginan na pipo na plano kenapa yang enak tidak mana inuat na mga positif so positif na way ni patay niyan na YouTube na adil yan ito ibitsakapro Allah wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitabahu al-qadar dan na patay udi ka bayang Allah ay dunia isa udah bersumubit natin na patay na patay nanam si bubu Said sa Marawi na ayamiyatay kasakni sumiyamber sakne miya pili upap aanin apakasampu yang sa salatul ghaib kumiyatay sa Marawi si Said ko 2017 nakagi ako mo maso May 23 2018 na siyang bayangan sa Kapitol na ayam kada kada kalamiyatay sa Said na more than 4,000 sobra so patang gibo miyatay sa Said merag seluruh mampu si Merperbang, si Maitem, si Gedung, si Civilian, si Christian, si Muslim. Oke, na yung madakalaw ng Muslim. Dapat. Ikaw ka marialim, lagi di perhatian ko. Swagi sugarangan ng kampinan ng Ibrahim na minimita diyan mo bakar ng Ismail. Yung kinibutan natin na Bismillahi wa ala millati Ibrahim. Ini sungguh ini torean suruh dan yang ini ngaji mo baik pos nam yang ngaji daw Ismail na ako apa ini lene nam to me sungguh lian naso kambi ini sampai ng mga malaikat anda baik mga gagasa sa sungguh ni mga sabihin sa kambi ng katawan kagagaw to LGU na kagagaw to national government kagagaw to United Nations kagagaw to ay mana na Security Council yang ay mga high powers no bigla baru na kagagaw ay kagagaw na Allah ida ba correct siya ni Ibrahim na inikilion na sana datang sa tamparsen sesi na amaya na bisu mga dito na tiago sarap paglitan nila na tiago sa siyangki na initan si Ibrahim na kagiya ko marapog na giyamit si Ibrahim ka inalusot ng kutarapog na laman ng mama na mabagur na paliyon gamit na dirang gugugang kapagamit na noon na kagiya ko na may na Ibrahim at ararangitan siya mayan at yun ang mata na inikwata at Yesus away niyo kasama ng mamitun na giyamit ko no amang Ibrahim na may agiro ko si Ibrahim hatnang ko pakapuwirang karang siya ma makigamit na kon na may agamit yan na kaya tangkang-tangkang kututura ko
Lagi ako ang tangan napagulog niya na Peter Ibrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kaang kusang kami wallah. Adit narampangin ang panarigan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. So kaya ko wallah nanti wallah ta'ala ko apoy ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hey apoy bedoy ka aido bedoy ka ais bedoy ka akadeninta da kageda maraka Ibrahim. Ya dosul kaya mo pundoso apoy na manunong bilang si Ibrahim akaanatan sa mga masa pada buku surga niya. Hindi daka bisari makaya daka bismatay. May hindi na matapangan ng habibibid pakakana ko ko. Ini nung kaya dudulog niyan di nila na mo ya di man. Tigin na inong saya di na haram ra kay niga panganan ng surga na kapirka. Allah. Anda wa mi agagaro. Ayah buat biar dari dulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Taruh doa yang mana yang ngasih tawakal Allah, tawakal Allah. Nah pihak apa swallah ta'ala. Sama itu apa sunan Allah. Ada man madak taqdir Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Amay kasutaw na mataruto pa kalakihan ko Allah, na siliputo ang ko Allah, na makatitiyagar sa kota. Amapiyak ka na sala na pumbuka kasal na di magpaggaling ka lang. Guna ka nung tanaan na bumbungkas sa pamanoy na di magpumbabaruba. Anda sabab, nakagiyat talaga yung sugagaw, o simpo na ng gunaw. Linti mo na sukapadi, o salmuda marimbang. Min hayto la yasi, adi magpagkuya ng tirahan ng kasarapan. E dapat. Magapas tanong Allah. Matamu Allah. Ida pagistalitan wa dunia. So lalay mga kita saya main na internet. Sulkano sa YouTube. Subsubok kano sa Arab. Sundiniwa nga ng mga Arab. Ileni yung sumaulaw la dunia. Surat niwa aid of the world. So kakyo po sa nga dunia. Magdami wa diyan nga maulaw la iman dunia. Na ayam para kaya tanong na iyo. Punta na na sa Taiman. Kati tiba ka na China at Amerika. Mura ka na kung sa Taiman itanara kang sige yan yung bangkit. Matapos ka. Doon na dalil sa baayang yung bangkit sa dunia na China. Yung bangkit sa dunia na pagkutang susangga ka lang. Ito sa dalil. Magyug na sa Israel. Na magyug sa pagyug susangga ka lang. Dapat. Sama na talaga mustahil ko Allah. Asara magapas ka ko Allah. Na tidak alim na ito na si maanaw ko. Sa bububububuin namin ito ng naguruwa. Agurutan na noksyo na wata yung pagalirin si alim parong alim. Na yung manang yan ang pag-istorya may ganyan maulaula na tama sa lipo mamban. Yung tatarong to pa sa rikuwa ka na di kuwa. Dapat. Kita nila nila susutul. Sa katawa mama awata di magagi mangan uman ka uman na mali bud ka sa na dikelit ona bud ka sa na bukkelit aji uman na bukkelit telwan o ustari simari nakaubayro na binas kagaya no na nakamapasan ko na di ka mga buboy ya ka to mga sa madrasa na may kasigid ko ng dawat tinay no nga pakasigid tinay na uguruami si kami man bubalik sa bal ato niya bal ay padatang ay dito na bal bakulod bal bigidan udi na geno sa lembaran balik to udi na slangan ilan si kami man bubalik sa bal natina to na ko kita natina da ama kana niya tay swaba kana si pusi ina idi ko may paninibay mo natina to na suaga natina ni kapita ena di kabi ngikol ko kapita na wit na ko na natina mo tadunggo ay mamana pantalan na mamagayan sa beade na meripag ay bakawita ko yan na sa basta tina da ro mipag na
Nabi yang ada cerita ko napakadaan ako ng kurong ini. Asar mo ako itong ustad. Yang kasing ako ng mga ustad. Ano ba di mo na yan? Di ko naman ang ustad. Pamaradam sa ganun na. Mga di kataw ya sufatiha nakapagdaan kung liyawaw lupa na kung liyawaw ragat. So kaya nag-unang ko tawata natin. Alhamdulillah, diyan ako sa pagdaan. Lagi ang malik na. Yaw masa kilid na alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahman ar-rahim malik yawmiddin imam masajid yung yakat na bukan lakat syarakat di gigil pamana nanti mau makita yan naura ada mga magda ina rasa-rasa ako bisnada kami siya kung sada tadi ni bisa nga na patiha na kapagdaan ko liyaw lupa na kapagdaan ko liyaw ragat Tinaw sto tinaw way manto tina ay ko piyag le lagang na tina si ko lewa uragan tina mapita ang pengadikan na mautu luman na pakaw mo tangas ustad ka kedurita baka keduri nga sa ngay ketok na sa nga na patiha na kidalag sa rada ay mo na ko tina ustad ati ko ustad na miya abalaga ka tina ko makakabalaga kaya piyang liwak masapudal ko nah, may apa? Lagi ako nakakuan, tingin na ustad. Na yung matatingin ang balintano, nakakuan. May ninindiyo si ina, tingnan ko ng busubiya. May ninindiyo ang nakakuan. Ito, pakapikanduri na kung nila kaya ketok na sa ngay bukit, ama mapanta. Tingnan din mo na yan, tingnan mo ito karang, tingnan mo eh. Makaumasin ang tapigay. Di ko na diyan mo ito, ustad, ano yung pagdaan ta? Ano yung pagdaan ta? Di ko nung mata, Tinanip pagdaan, tinak na Peter ang kapagdaan ko liyaw lupa na guliyaw uragan supat na miyaya sa ustad. Miyaya. Na, ayaw niya, soya na miya taglien. Iyon na ka. Iyon na so. Wata, biyan di ang sapatihan na pulakan. Biyan di ang tepangan mo buong ito ustad. Biyan di ang sapatihan na lumiyakan na pularusay niya. So, ilan yung manong lagi ako na kuanti yung na ustad ino mana tina dikitu na dikir berakatar kan itu dia tina di berakatar nanti yang na ando na mapipikir ka nanti dia ko pa taros ka dia kuda iko keswe ni ako nanti yung na gembara gumiang boobon na tiyo na dia so pati ang bilangan sirat ay masuso ustad na pilbunga ini yang sama tak kagagumbuin sa mga taman sa panintilan dia mo tawa watak na pilag sa dataro ka pilag yan sa modal ni gida at sumugit sa dan sumugit ida mo niya siya wuti ko na piano tulang ay mana niya nasib yang diulang kumiyang betul dia mo niya dia mo mama si miyang diuna ko niya nakasandagan datari mo dipilih na melihat siya rin masis na datar kami ang langsung sa inaman baka surga Allah nagpunutul dia na isa ko timbangan na nusa nadatingin na bata-bata na ayah tidak meniana na maintenance siya sa sakit hatian buat dia masuk bata buba sebagian ini kayak semua kita hatian yang dah mau pergi dalam bunda tablik ano uli makalam sa tablik na patay kumamana kibulok Dona tingin niya so. Ando sunta politik. Ino ko ang kami sugot man na bumbu sumbu giye. Ya mimi gara na kwat ya Allah na ilaham na kana na paguminta. Ya pira na ina ko dingit na ko robo sa sate man bata ya. Maro ko na megro. Kate ba so maintenance ka ako usar mo pala. Dipili ko. Kate so dai no bang bismillah. Ini no may makatano sa tiyan so bata na lalak. Ya Lu, pagkala yung napangamara ka to, tapos sinakubihan. Ikaw mo na iutan niya, tiyan yun. Para tiyan siya. Iman to na mong tuko. Para tiyan nga nagkaroon ko. Ano ba ako naisidig? Ano ba ako nabahasap naman? Patango ako di yan, nabsagit ako nila, hindi na rin sagit ako nila. Ibig, nabsagit ako nila. Ay, nabsagit, nag-iyak panigiran. Tingnan mo na ito. Basta sumakitaw lugar, malalaman ka sa mga bulong na lima din, pamikiran. At kayo na pamikiran kami, abyan. Iman doon na kung tugon, ang pikiran ka sumitaw lugar, o di sakit na sisugong at tinulong mo pala. Sila na iman tao. Korek ko. Kung pala sa pamikiran mo, na mabugir, basta mabugir ang pamikiran na pagulutan ka man automatic. Tidak mana
Dab sakit tahun doang. Kata subay kisik, nakuli pa ginom. Ana bisik ka uwan. Digangan yan sa bisik. Budin manaya sobo ka. Ayawan sa nyawa ka. Sa ruwanay na pagrum-pagrum ako na bisik na di ka. Tumada ko ginom. At ikaw tak, iya, dengan pemain, no, napipikir na kata di pagkapian. Uri ko to. Mana niya na basta madu-dua pamikiran ka na, di kauntufikan Allah. Subhanallah. Panita ko ano siya butiwa. Panita siya butiwa. Nah. Sama luto, nasusakit, na mga sahaba, na ayang paratirang yung sakit, na umasakit sila na inakalimusiran ng Allah. Yung katawan na yan, yung primordial na lalayo na kung ito nagadali. Inisya mo siya po junada. Iyan kong kaya po junada. Ano na yung kebubayan na ako dunia? Abustad. Inaayang kebubayan ko abustad ang podong yung hindi sakit ako. Gitu ko na yung kebubayan na hindi sakit. Iyan nga ang maranaw na hindi sakit na. Kaya sana ako na kuya kang buger. Na magagdamag na. Nibulit na mga rata. Ginawa ko tayo darakang bunter lang. Antaway da ko niyang kumusta idadaro to na ya Allah na pagapya ko ka tigra ko karoma ko bibigas ka bagatuin ka bibigyan atin na rin mo pakatwa di gina ni digira ng tiro bibigas ka man pa na marka kana ka tugugan ka digira ng tiro ngayon ka swalwa siga pa pa ni ko nabasa ni digiri buti ida ko so maranaw na di may ito na sakit. Gitu nih, nurang na ikikidi nuang. Lalayo na ako masasakit. Ini yang katawan na tangin kong kebubayan Allah. That is why, asa ka na kataya. Yang bubuotak na kaya mga otak. Why? Nakatawa ni Rane, aman natak. Api ang tumay masuakan na apoy sauran yan, apoy sauran yan ng hospital ka. Bayaw makukis ulit. Ibetul dia kaya kapterang na doktor na agi yung teman na bibig kebahay o ba ako makanaik ka da vaccination da ba ko para tayo na masakit ako na dua kebubayan ako Allah tupungan ako yan kaat na yung bugay na magagawin ko matapungan ikat ko na keranggitan ako Allah ini tanah yang ng doktor rangitian ka para masiguro do di rumah dia punya auto neraka alhamdulillah yes ini dunia. Ada berarti from 51 to above. Nanti kira apa ini juga 50 bisa sama nanti puro ya. Anda kamar tapan. Umirampai kayo anda kamar tapan. That is the time of your preparation on your departure. Oras itu mag-angkat diri. Goodbye. Madam population. Goodbye Ranao. Pumaking tape kan naman ito magagad magawa. Andin ikiram pa ibig ka sa 51 taman lagi puro yan. Taman na pitero nabi dan yan tanong ko mga sahaba mga malaika mga mga tablik ayat kakalilin baka nang duumurian kung mga umatakan na between 60 and 70 60 pagalitan ng pula bito sama na piregil ka maparga ko may duumurian pwede lang po sama nonton pangunutan sunayak malumukun daraan ay ibarira sokor masuk katatang kairo kata magandang sokalat mindig sokunayagan na namakambu man sa puun sa dalanay kabanak tawasan di kebudi tagumabarasan nabana masap daw di makan darasan kuri kanan Allah 51 to above. Umirang pa ikaro, na ibuan na yung nakapatay. Ibuan kapagawa. Yun ito ba kusum niya ng gusto mo rin? Sudah makalaman gusto mo rin na mayroong pa. Pero ano watap na dapat makalin na yung mater. Yung kinibutan na sa kami ang gulong sa niya kaysa niya Grade 1, elementary miyatay, high school miyatay, ano pa na niya college. Ada pernah bukit yang namanya text sa board examination. Na yang mana yan na bukit may alin sa bangkit isa kanduri. Kaya ino rin ikapat. Di ka nakatawan, hindi ka pa
Sabab sah. Nah, yang mah biasa ya. Baga puri pura. Iya mah biasa. Baga puri pura. Lagi yang baga puri pura, puri pura. Isu apa tayo na itanong ni kenapa pilihan ni siluba kan itanong ni bola-bola. Cuma apa tayo na kenapa di mana lupa di mamalak. Sino sa Quran? Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Pero ang kakiran niya Muhammad mataan suka patay. Apa lagu niyo na diniyo na magagaw baniyo kapanadwi fa innahu mulaqikum kamataan as kaniyan na pumbadakang kanunian naman ito na mga kaglabi sarapan sa tampar sa ganas aba tiga ay nuka man gusto mo malalagi na makaw-makusaba ko nun nati di ko sabot na mga lulutang na nati may kantanto ako nun na manaro sumilay sa kanaw manaro sa kanaw na tumakadagal ko sa udi na saya ko kuminaw sa gardiman tama na makapunta ko sa munay nati marao na ko niya naisisiya ko sa munay andi kung hindi mamalak may tokaw ko na may abakakanin sama na yung umabakakanin anto na ilang ba? Hindi nga katawan. Ikagba kakanian na tungwa baka ng pripura. So malakal mo, na isa kaya niyaw na sanggulo niya. Sanggulo niya. Umanisat ni manaulo na sanggulo mata niya. Ini bago mo naman ikakagiyat ni Disa ko. Kasurga ko lang, ang yan nagiyat mo wala. Nadi ko hindi isuk-suk ni mamamro. Lagi ang kita sa ating naman ko. Asang ibuno naman isa naman na asang mata. Ay, ibu kaya kay Leo no to, yan harus. Malakal mo. Kanabayan yan na Israel. Sumiturun sa Israel, nagyan ang mga Israelian. Kaya nga rin yan na dilisyo na malakal mo. Ay ang 4 archangels na si Jibril, si Mikael, si Israfil, gusto malakal mo. So Jibril na ayat turun, kulalag Allah, wahid. Si Mikael, na ayam bubaya-baya ke Quran, na gusto ka pakatanang rizki, kapaka mo rizki. So ayam mga nangyari na Israfil, na ayam magyong musang bakala, na sumalakal mo, na ayam bumuno, manipulak, maninggas. Yung manang utang malakal mo, na manipulak. Ayam pwede Gurun niyo mana sa malakal mo na 70 times. Adi hindi kang bisita sa walay niyo ko 24 oras. Tama na din na kay Rotos. Nakapito po mga bisita. Inong pa mga anak na kayo siglo, inong para. Kaya pero ito lang ang sana doon mo nagkakunta ka ng sana. Malakal mo! Malakal mo! So malakal mo na segundo na yan. Isa lang na madidagayan na sapo na kayo niya karibu-ribu. Na umanis sa ladara niyan na sa timanangaran na misusurat doon ubara niya masangkad niya. Sama na ito na at nangaran na kaon, at nangaran na kaon, at nangaran niya kito, at nangaran niya niya ito. Yung tangaran. Allah. Ang din ipatapulog iya dagapan kapatay na magaksyon sa layon. Agi ang magtuara ko na surat na tangaran. Patapulog 40 days. First 10 days. So baga na sa pulugawi niyan na puminaningan. So ikadua sa pulugawi niyan na pekariga. So ikatlo sa pulugawi niyan na pekarigangan. So ikapat sa pulugawi niyan na pekris na kulog ikapat pulugawi. Sagyang ko tapat pulugawi na langon-langwan na mga kilalar ka na palimpya katukaw sa ipyar ka nung kapakaw magupat pulugawi man to sigaw. Kaputay. Panayan naman na niya wa ayan. Ya, doon ako saan mo takip juga. Ang ginawa,
Makatutuna sila na panggilaw sila na alhamdulillah kami atay. Kenapa Ebter? Itu. Ebter dia na alhamdulillah kami atay. Yang ada juga. Allah. Andet ni kapatay yung tao na matabong siya. Andet ni kaulog at yung kutwa susuratan sa ngarangan na maulog ko edad pa no malakal maut. Dero no malakal maut kuri magatos sa mga malaikat at mga sundero niyan. Di magatos ang mga malaikat. Kana ano dun sa madal. Pamakasip palatag sa madal. Ang matagsingaran. Na lapas niyo. Uniyo sa puro kemerian nawitan niyo sa bakarngian suniawan niya. Antaw to, piraw to kataw, 500. Paliar kadum kema. Sa kanabay nung yang pumusli ka ang katuro-turugat, kapupumuslang kairan ka ni sumpitan na basa. 500 sa manay. Ang may kamakaumasa kaya bakarang nagumiraw sila na heida to ami. Namiya basa. Sur kami ron, natumpad sumalakal mo na sipagutupsan kaya kaununan. Nah, sawasan mo dakat panugat to iran na pagilay nung isa karatal mo, kitilomatan yan na tigmang buon yun di tinod am yang ilaylay di Japuro. Yang ilaylay di Japuro. Ang nabay nilay niya nagyan langit kay nilay niya ng kamyon tudro. Ang malakal mo, hindi sige niya ng kutan. Allah. Allah. Nakatawa niyo ito tama nakasakit mo. Ay tama nakasakit yan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasiyumuan. O dia baray. Sugwagwar ka o katnan ka. Sabab sa kapto bumayin yan nakana pag-isip ganyan wan dito pun ka. Nayon nakakambang kita sa dunia, wantaw akasi nagbutay ko adir ka. Tigo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayat mo na nasiya kung matay ko din. Nati nagbinika ko ya na makapaniga mo na po masumanangal mo ka adil. Bukan yan dyan. Miyanik sa langit suma diyo baray. Nakapanog sumanangal mo. Yan yung ka kuisa niya na miyakaw mapamansiruman sa diyo baray. Ilak na ba si Sumiyong si Muhammad na si Sumiyong malakal mo. May pitiro yan. Ya malakal maut sugo korbaw katnan akap dibili kagu na nana yan kakumwasan niya masuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya buruk sumalakal maut tigo dia berai la makan na iguro asiwa ko katnan ka mo na tigyan gari ang problema naswini sugurak ng kadnang ko na di guguga. Dinamay no to. Tinenad na ko wallah di mataong nanay. Nandi mo na ikaw nanay ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigo dia baray ino niya maninisugo nanay ka kana lang ba ka adjustan ka. Natin na ay ngilum na ko suguga. Naagi ako na riya mako masa bakar rarabura Rasulullah sunyaman. Namanya guru Rasulullah na girawa. Dua riwayat. Isa riwayat natin innal mauta la sakarat. Isa riwayat na inna lil mauti sakarat. Mataan suka patay na mga kabur. Miyamurugah kudul ko sakarat al maut. Na meyakan turun Muhammad yung bari. Narabi turun na. Abnanen ka kumuasan niya wa Muhammad nakati abya ka luka. So nabi na peka giro ko na yung mana problema na dia kumanta ko mananay. Piteman taman ko na ginambuit tama na kaya mananay problema. Niya nagutu Rasulullah mo tadi dari gam-gam dia. Nanti na ibitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pagade ibitero nabi na ummati Idaw sumanga umatakan Pamakapuminantakan na sumanga umatakan Amayda nakasirani sakarat al-maut Umiyamuragaku Kusakarat al-maut Nantunada Ikagagadaw mga umatakan
Katatan Rasulullah na kanu mga tuna na paguro kan yan. Inalin niya mo natin na ahbabi sumangarin tangirupo suakan kadnang ko sumangarin tangirupo suakan tiga mga sahabat nahnu ahbabuka ya Rasulullah kati kami ang mga rintan ng pusuka tiga Rasulullah antum ashabi wa hum ahbabi skano na mga layukakan nangay di kulit teroon na mga rintan ng pusukan tiga mga sahabat manum ya Rasulullah ang tawanan na mga tao tiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unasun yu'minuna bihi wa lam yarawni mga tawag kurati anak kuirana ubudida kuiran rauta YouTube ay netlisyan na mga rintag na puso yan pangnintak wallahu ta'ala mapertanulong kasitano na para tiada sa Muhammad o ubudida tanumaylay nagugatan rauta amin amin Allahumma amin ay netlisyan na tanong ahbab mga rintag yung puso uriyan namin ang guru sa Nabi Siruman ang Nabi Peruyan ya Allah rugurugni akong kadun ako sakarat al-maut kadnang ko pangarugni akong kadun sakarat al-maut naasar al-budan ka sa sakarat al-maut sumamatakan ini yang ganyan na ginawa niya ini sanggar yan na ginawa niya sa pakapunan palamu saya panan yan na kalbudan tanong sa sakarat al-maut daka Rasulullah inan su Rasulullah abdu bayan tanong yan abiyamang niyan wallah abiyakirnan sa sakarat al-maut na asar akalbatan sukargunu sakarat al-maut Nabi siguro apaglatantan na pangguro kung tanong yan wallah albudan sa sakarat Allahu Akbar lagi ako nagtagkiri na ako na kuwan na pitero yan as-salah Mano ito na susambayang yang litero ko makan nilito dadaro ko turnuan niyo susambayang kakilti kesabapan sa kakulubudirakan ko sakarat al-maut magandang tanong pala ginawa na susambayang wadah tanong sabahan na sa ini Ustaz Lektor Abdullah Mayor Bashir Al-Haj na mayangay sa isa kami mga tutna at si Bordo mayangay sa isa kami mga sinsura kami mga pagubay kami na isa ko tiyang na tribal Allah sumbuyan kami yes, ayat na prilay ako niyo na ayat na parate ako sa niligang bitira nabasak na yung magudas na sumbuyan ako tagin ko as kanini alam mo yung sumbuyan tanong mga waktuwa na may sumbuyan kami na mabasat na piya mga isip na kung yan wad namin isayan na napantag si Kuya Panan na abdin na punan sa giyang muto agad yung arin niya na yung Panan yan na kaya birami katawan niya na isasadon sila ng kota panatuto malakot sa duman na yan kabugan ako wallah saya Panan yan na kadato akapasigan ko para panatuto malak na ipilin niya po ako at bigyan na na inshallah na yung birma ko wallah ko magduri inshallah bigyan na ang nindagbatag mga tutna ko panguriya masan na dawit mga tutna na sukili sa mga katututong niya siyempre ipit ko Allah kay makauma ko punutug na mga pamilya ko for the first time ang mga tuna ko sa datari custom lax dali ayaw mo na iawida kalian ko kitugan ko na mga nagsabang na diyan sa siyempre na siya din ang kanilang custom Abdullah ayman sampai sa pulpran na sampai sama rebara sampai usita matatang sa tiap na sa may po siya usadri kadran terang tidak kata terangkan ada benar igay pigugas sama na yan siya matatag sa mga usadri ubay ng biro sama na yan siya matatag sa mga usadri kan yung mata
Patawan ka naman, evaluate yourself. Isiga mo na. Naiman to, namagaan so kapag gira ko dunia, kaya toson, na so mga alamat, korpisya ka, na may kataligo. Isa na may abiyang nagyamuta, pinalubuan so mga top, so sabayang sa maskid, nagupikig na kan so kapulawi at sabay tigdagin haram. Natoso to sa kaga nakapagita sa dito. Ay pagkatundugon na pagawa ng mga tao sa mga walayran, nang biling sila sa maskid. Kaad nagpakaw masakit, ayaw mo yung gusugan mo sa kamakan mo sa maskid. Subhanallah. Nasa man yan na, ini karangtad na minituro na parsuma na. Ulitan ng kalimut. Wallah, mayang man yan na, katay man ko ng magatiya mo. Ayan, last minor sign. Ayan, last minor signs na suka pa ko mo Mahdi al-Muntada. Na may puso to, na baka man sa first major sign, apakaw mo si Dajjal. Idusun, masihig Dajjal. Patpulo gawin lang. Bali, yan yung military iso tao ko mo yan. Ka mas maga na disundo sisi sa Makkah na buwan ito ko na sisi sa Madalman why mas maga na disundo na yun hindi pang wanas ka ni Tuhan oriyan yan ay kapatang lugoy ng Allah sa masihid Isa bin Maryam ang buno niyan na ibundato masih bin Maryam so Isa so Islam siruman si sagyang kayat niya isa kaul na 7 radon isa kaul na 40 radon na yaman yan na yutuwa makabarak amay nga magaan so kakakusuli sa napakamaso ya yung gusto majud amya makaroni yung mga tao aso mga bubayron na di bubuwata na makaisang buwata sa kataw na sangi buwataw way nagpungan sa tao way ya yung majud nakatay man doon na nilitiro na sikon Bermuda Square na saan matatago sa Amerika hangana na keupunan niran na yang mana niyan na mau tayo Ya'juj wa Ma'juj na napakapatay kira ay napakapatay kira na sayyidin wallah napakauman Allah sa mga tarapan ay ang na pagbubuti ito na mamatay sila ng pagbubuti na mumbaw napakauman Allah sa mga papanok nakuha nila ng mga bangkay na sundi wallah matakwa din sila anirang pagmuta na kusulit kumanan niya kung kapit iya, iman to na karon mo ang tanong. So ayaw mabiyasin na pagkaroon ko kabugra sa dito ng kang Ginoy. Iskan wa pamilya, ari bor, ari ko pakasabon kan wallah yang aya bakna niyan ng mga pagari, mga lokas, yang aya matatiyak na di ko tawon ang palayan ng mataw sa nako dito niya kamurah. Agi mo ta mitin tapi yan na ay mo enak ari ikardawi na mga miyembro buwata ang sirang nakagiya ada tara kami bubayar ibibi ayaw pa na niyan na inayan na saka mo to siya man yan amil na yan man naluluto mo na rin sa bula sa pinidir tao sila na pinidir iwata yan ay pinidir mo sa balaw na sa lakaw man nagyang ayaw man na niyan na ari yalino na bati yan na dito miyaw na kabubati miyaw kaya abibit na yan man to na sa langaw bang sana ikukuitan sa yang mana yan nakapian na insyaallah na i-advise sa merkano na panamanamar sa kapia kapakapa sa mga plano custom ang mga pitya sa dini wa yang maen na blibo sulinan din pagawida na tataros niya kipulawida ni ron so yang maen na din ginawa na tataros niya di ron ginawa nagudamo na katawan niya mindulo ni na pumang ni ron sarila sabab sa sumyatay na apiap man ikya pangasurga wallah na upo na kasultano na bayadan uli na kapnar doon diri na mapapayugan tong sa taman sa dito mada na duty ma wajib ko mang ni sarila so teri ma wallah kaan karina amana ko teri ma wallah ay mananya karina sa jibu salamat pangnintay adalah dia ko biya ginawa tanong so sano natin pa mga terwa ko ang magkukuitan sa kapia na yung pangagian dan waktu muna na sa kakaparo o oras kinanglan niyo sumaito at sa butak ng guwagama ano ba man lang kami kay dito na inshallah na rin para ko kung magkaparuan na magkaparuan oras sa kapit na mga reak na yan o iraw-iraw na sa kabit susunod ang ating reak na inshallah makakatupan kaya pa na yan nakagigyan mo ta kararantang adat tanwa tigurana salam rakano nagsalam ko mga bubalay sa walay assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.